Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Angelica Delar. And if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video. So for today's video guys is magre-review tayo ng panibagong product. It's from CARELINE. And if you're looking for a review about sa mga, sa acne, pimples, and mga pimple marks, acne marks, ganun. So, if you're looking for that, this is for you guys. So now, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa guys. This is the product guys that I mentioned earlier na nakakatanggal siya ng pimples, acne, mga marks sa pimples or acne. At also guys, yung mga parang itim-itim sa ating mukha, yung maliliit, nakukuha talaga niya. So, disclaimer lang, I'm not a professional, I'm not an expert, I'm not like magaling dito sa field na to, but I review a product based on my experiences guys. So, it may work for me, but maybe hindi mag-work sa inyo. So, beware with it guys. So, let's review about this product. So, this is from CARELINE Skin Acne Drying Lotion yung name niya. So, the color is really like simple yet attractive siya. Tapos, blemishes drying solutions to. And this is made from Korea. It helps dry out sore face blemishes suitable for all skin types. But, as what I've like na-observe ko sa mga previews na review na product ko, may nagko-comment na kung makati or whatever. So, hindi talaga lahat, nauuyon or hiyang sa isang product or sa specific na product. So, if you use this one, tapos merong mga side effect or like redness or itchiness or whatever na masakit sa face nyo, huwag nyo nang gamitin. The packaging is really cute here. So, malaki siya. At the price is, nakadepende. Sa Shopee is 378. Ilalagay ko lang siya. Kasi, parang nakalimutan ko. Tapos, yung sa Lazada naman is 270. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob, guys. Here. Ayan siya. Ganito siya, guys. Super cute. Ayan. So, marami na siya, guys. At, hindi siya madaling maubos ha. Kasi, marami to, oh. Nakalahati na ako. Nandito na ako, guys. Dito. Makikita nyo ba? Basta dito. Ayan, dito na ako. Tapos, kasi, ganyan yung paglagay ko. So, nasa gilid yung parang medicine, ganun. So, bawal siyang i-shake, guys. Sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung description dito sa product na to. So, it formulated with calamine that prevents and dries pimples, sulfur to unclog pores, and clear away dead skin cells, and salicylic acid to reduce redness and inflammation of acne. So, meron ditong nakalagay kung paano i-use, tapos precaution, tapos ingredients. Nakalagay dito. So, dito yung name ng product, tapos yung mga, kung ano yung purpose nito. Ayan. So, ganito siya. 12 months lang yung tagal niya, guys, once nabuksan siya. So, this is how to use this acne drying lotion, guys. Kuha lang ng isang cotton buds or yung circle ba or yung stick lang. Meron akong yung cotton buds. Tapos, kunin mo yung yung nasa gilid, guys. Don't shake or kahit anong ma-shake yung product kasi makukuha or like matatanggal yung medicine niya sa gilid tapos mahalo siya sa nasa liquid yung nasa mismong product guys, yung liquid dito. So ganyan lang siya. So meron akong acne dito. Ay, hindi na siya acne guys, pimple lang siya. Tapos nagpi-fade na natawag nito black, like pimple marks na ganun. So, ganyan lang siya. So, ganyan yung paglagay, guys. Kunti lang talaga siya, hindi mo parang
hindi mo pwedeng ihalo sa lahat ng face, sa buong face mo. Kasi hindi naman siguro lahat merong pimples, ganon. So, parang top lang. Kung saan yung pimples, doon mo lang ilagay. So, yun yung paggamit nito, guys. Let's proceed sa paggamit ko sa product na to, or like kung ano yung naobserbahan ko, or kung ano yung nakikita ko dito sa face ko when I'm using, or while I'm using the product. I've been using this for 7 days or almost 2 weeks na yata since dumating yung product na to. So, when I'm using this product, guys, sa first day, medyo, since meron akong open pores sa pimples ko, tapos hindi kasi dry yung pimples ko dito at dito. So, medyo parang hapti-hapti siya kasi yun, open yung pimples ko. That's why. So, the redness, the itchiness, yung mga pag-peel or sobrang kati, ganon, wala yung effect na yun sa face ko. After 3 days, dito, meron akong pimples. Ipapakita ko lang sa inyo dyan. Ayan. So, after 3 days, guys, nawala siya. Yes. Tapos, yung iba naman is nag-dry na din. Dito lang yung meron akong pimple. Dito is dark spots or like pimple marks dito. Yan. Tapos, dito naman, meron akong 2 pimples. Pero nawala na siya. Ito at ito, parang pimple marks na lang. Dito naman is blemishes lang. Tapos, after 7 days, guys, unti-unting parang nagko-close or nagfi-fade siya yung paggamit ko dito. Mga redness is hindi ko talaga na-try yung redness or like pagpupula sa face ko. Tapos, itong mga peeling, like nagpipil yung, nagbabalat yung face ko, wala naman. Since dito ko lang ilagay, tapos top lang, ganon. Tapos dito, at dito lang. Kunti lang talaga yung mga pimples ko, guys. Sa mga side effect, guys, like peeling, itchiness. Yung itchiness is, yung makati is, parang hindi siya umabot ng 1 minute, guys. Tapos, yun, nag-heal na siya. Tapos, kinabukasan is nag-dry na siya. And so far, so good. The product is really effective for me. So, I hope that if you really use this one, if you're interested to buy this one and to use this one, please check dito, sa wrist, or dito, para alam nyo kung hindi kayo allergy or hindi kayo hiyang dito sa product na to. Kasi hindi talaga siya lahat na oo yun or hiyang. No? Kahit nakalagay siya sa product na or sa label na for all skin types, not all skin types will like na-oo yun sa product or kahit anong specific na product. Overall, guys, the pricing, the packaging, the brand, like yung whole product and the effectiveness niya sa face ko is really good. The price is really affordable, budget friendly, and malaki na siya, guys. So, it's really worth it and it's really recommended. Yeah, so I hope if you're really interested and if you really want to try this kind of product, I hope that you will buy through online or through like walk-ins and store nationwide or sa Watsons or like siguro nasa drugstore na siguro to, but if ayaw mong lumabas, you can order through online sa Lazada or sa Shopee.